Sooooo siya kagyaw. Painting my mommy's armpit. Why you painting it? Why you're painting my mommy's armpit? Napatay. She's not painting my armpit. Channel, it's me, Gandang Tuyang. Oh, di ba? May guess ako. Oh, short hair na po kami. Tada! Short hair. Okay, for today's vlog is mag-wax na talaga tayo. So, I have this. Ayan, hindi pa siya na-melt. Wait, what is I-melt pa lang natin. It's a wax. What the wax? Ayan, so yung... Wax, it's for the armpit so that my hair will be gone. I'm gonna use this to remove the hair. And then what is this? It's a wax. No, this one. I'm sorry. What is this? This is a stainless and this is the stick. A popsicle stick. And then I just like a zombie single. Yes. Look, your hair is so nice. Ayan, so yung nakaraang video po natin guys is hindi po nag-work yung wax na ginawa natin. So, kaya bumili ako ng ganetern. Bumili ako ng totoong wax para mag-wax na lang talaga tayo. So, yung DIY natin is gone wrong. So, sige, samahan nyo akong mag-waxing. So, ayan na siya guys, na-melt ko na, napamelt ko na. Ayan. So, hintayin lang natin siyang lumamig-lamig konti. Ayan, hintayin lang natin lumamig-lamig konti para okay na siya palagay sa ating lalagyan. Hindi tayo mapasok ng ganun. Pak ganun. Ayan. Okay? Ayan, so malamig na po ang ating wax guys. It's time to do waxing! So, first, maglalagay tayo ng powder. Ayan, tinry ko siya dito. Ayan, tumikit-tikit. So, lagay lang tayo ng powder. Oh. I'm with Michi May pala. Pakita po, day! Okay. Oh, na ito ibalik. Maot niya po ito. So, siya po yung maglalagay ng wax sa kilikili ko since absent si Ate Bana. Hindi ko alam kung saan. Mas skilled ko ka ba? Oh my God! Oh my God. Lagay natin to. Wait. Pa-zoom lang natin. Ready? Oh, ayan. Okay na. Is it already? Okay. Is it already? Yeah. Kailangan natin siya ipadala. Yeah. That's hot. What are you doing? Agoy! Why are you painting My what? Sooooo siya kagyaw. painting my mommy's armpit? Why are you painting it? Why you're painting my mommy's armpit? Napatay. She's not painting my armpit. She's doing she's putting wax on my armpit. I'm gonna remove the hairs. Yes. That's for your hair? Yes. Ang lami ba? Sige, putang ita yung powder. Hoy, I cannot put powder on the Okay, second arm. Hindi, putang. Tatapon na Okay. Next.
There's another one. Ay na siya. Paru-paru G. Bawawiki. Come here. Sabukan kaya kung anak. No. Na. Paru-paru G. Paru-paru G. Paru-paru G. Tara ba? Dako lagi ni kasaan ni oh. Gila-gila. Hindi ko na siya pwede ko. Pwede na ni. Pwede na ni. Are you ready? Kadali lang. Are you ready? Sakit kayo. Are you ready? Sige na, go. Agay! Tanggap. Namula. Magdugo naman niya. Dugo dyan na. I'm sorry. I know. Agay! No, stop it. Baby Zan. Stop it. Now. You go there. Ayaw na. Sige na, dali na. Okay. Ay, mapilit na yung munang i-close na. Agay! No, you. 1. Hey, baby Zan, stop it. Sakit kayo. Okay, agay. Ay, ayaw, Zan. Baby Zan, that's 1. Ready? 1, 2. Let's watch you, mom. The 3 ha, pag-inhale. Ready? The 3. 1. Look at mommy. Look at mommy. 1, 2. No, shit! What? Dara guys. You see that guys? Ayan. Ayan po yung mga natanggal. Ayan. Go to mama. No, gonna go and go. Go. Look! Ayan, malinis na siya. Hindi siya ganahan ako magbiro sa imong isip. Bad, okay? Nahulot na? Ate Rhea, na, it's done. I know. Wala pang isa yun. Bibigyan na. Kita na! 1. Langkat na yung palit na yung. Agay! Wait lang! Ala, langkat na. Ning, nabay na rin na lang. Ning, buyok ba? Nana, pabilat to you. So, kung siya ka, binyagi, kuhan ko ni Maymay. 1, 2. Agay! No! Okay. Uy! Nag-capture na dahil. Ready? 1, 2. I know it's you. Busa, uy! Napay na pilin, Ming! Wait. Jumping. Jump. Wala, nilutan niya. Lantawan, no? Look at that. Yay! So clean. Murag fried chicken. Alright guys, so tapos na po ako mag-wax. So kita nyo naman yung mga natanggal na hair sa aking kawekele. So we have guests for today. And for today's vlog pala, may guest po tayo. May sister na madamo din. Madamo din at maitim ang mga nakaraan sa kanyang kilikili. So magwa-wax din siya guys kasi may sobra pa naman. So gagamitin niya. So it's her turn. Okay, let's welcome our guest. One and only, Resume Pasok! Hi! I know it's you. Diba? Kape at gatas! Kape at gatas! I'm sorry, baby Zan. Sige. Bye. Come on! Dili na tainit. Nagdagan na naman. Ingat na siya. Okay. Ah!
Why, it's... Uy, patanggal na na! Stop it! Why? Stop it! It's okay, it's okay. Puging, dili galiganahan! Okay. No, ay nabili. I'm gonna put another. Balikan niya, guys. Balikan niya, guys. Tanawa, balikan. Akala ko ikaw ay akin. Sure na. Yeah. Sure, Jud. Yeah. Hoy, ayaw ikuan. Ano ba? May susunod na aray ngayon! Come on. Faster. Faster! Bilang ka tanong. Sige, dungan ta, madam. Wala ka pang sakit, ra. Ready? Otong nga! Kuya, pwede na rin eh? Oh, okay na. Otong! Otong! Ready na? 1, 2, 3. Uy, wala. Nagigising mo pang Hey, careful! Mamaya natin tagalin guys ang isa kasi sa kabila ay di natanggal lahat. Hindi na kaya ng wax guys yung hair niya. Oh my god! It's so makapal. Makapal daw yung buhok niya. Yan naman na, lanahin na po niya balik. Ayun na po. Balik, binaglang. Pag-iyan po. Paspasi. 1, Direk, gikan din sa taas. ay lako bang gugian na. 1, 2, 3, ching! Na, talaga yung ilok mo gabasa. Inga na gani mo. Oh! Nga naman ang lagi singot ako ha! Ipaningot na sa kurba. So that's it guys for this video. I hope you enjoy watching. I will see you on my next one. Please like, share, and subscribe. Bye!